Pampagod vibes, Caraba with his face, dinarling ka. Nulang kuma, Kursunada ka. uray bakbaket ka nga amang. Uray kuman basta natanang ka, ay kumaay ket nalabit, dinarling ka. Aming pagselselosam, gagayim ko ang kapakibyangan. Kakabagyak, kaap-apan, naglaing kan, no di kumaay ket dinarling kan. Tagi ko en nagtumet, uray saan, iturong mo iti pagayatang. Anak met nga agpabakit, ken di ta kwartam jak tukumpet. Uray nga tanha anak abumaknan, taawan di ta pagragsakam. Simple abiyag nga adut kapagayam, day tatiin nagkalikaguman. Natay ko na maabi na duwan na, ay nasa anak met anak daw-dawat. Idi nakita nak sinustintuan nakas anak ngem, idi pailang agtuduaak. Idi kwan na maliukan, isitir mon siyak nas daawan. Dandanin ana darling kan nagbababawi ak kumatatan. Agi ko en nagtubet, uray saan, iturong mo iti pagayatan. Yoyoy. Anak met nga agpabakit, hindi ta kwartam jak tukumpet. Uray nga tananak Abumaknang narigat, talawan di ta Pagragsakam. Simple abiyag nga adut kapagayam, day tatiin nagkalikaguman. Tagi ko en nagtumet, uray saan, iturong mo iti pagayatan. Anak met nga agbabakit, ken di ta kwartam jak tukumpet. Uray nga tananak abumakngan, taawan di ta pagragsakam. Simple abiyag nga adut kapagayam, day tatiin nagkalikaguman. Marikatan sama the Board of Judges sa itata. So far, abo, they have voted for. Ayan, kutuwaan nyo dahil tangatay. Sino pwede dyan nga nagbotos? Ayan, we have manodan, ayan nga bimutos na. Urayan tayo pa dito duma. We still have Manang Maria Pires, Manang Eileen Flora. Sino pa ito kaya? Well, Karuba, dahil tangat na po iti nakabuklan, nagiti nagsasarisal para iti monthly finals for the Search for Ilocano Idols 2019. Dito lang nga po, 98.5 FM kawain, iti Idol tayo nga FM, kaya't urayan tayo iti resulta na biit, sakbay nga announce tayo. And, Sino pwede mahinog ko? itinaga na po, iti IFM, magyaman kami katakit sa amin na napong timngeg, kada kami. Iti panang antabay na kada kami ni Apo Radyoman Deo. Alright. Thank you so much. Ti anos mo agsinsinyas kada kami kasatay la umwal at siyempre damo sarming ta nagbaatan tayo. Di mo mamangag so nga puro sinyas. Apo no ingato na di iman akasta nakamumilatan patalastas ko na. Okay. Palatastas. Lalaingan nyo nga rin tipo motos. Apo, our first contestant, Jocelyn Nicole Bulan. Our second contestant, Lorilyn B. Ramil. And our third contestant, Miss Jenica Ivy Bulan of Nagapuda-apo DJ Diparity, Labinab, and District 1. Puro taga-Kawayan City naglalaban ni Tata. Kaya into the next week, sa XWT for the weekly. Sinong tumangatan na kiti contestant tayon? Okay nga Rod, awampay. Handa pa'y bimutos na kita tuma. Bumutos kayo, tap na mamuan no sinno, itinangabak kanya nga talo. Ayan.
Yung natatiwi kanta dito. Atis ha? Okay, kita dating arod, itimano yung June Seriales together with John Mark Pastor, Operator Embarsa Madora. kalpasan dating nga sonata abo nga kansyon may dapat adanti na nga bak. So nga itidmenti mauding nga sonata, may paay katikiti haampay nga bimambangon itatangkan ito. Ayan. Atay aglaladot pailaan kapot na lalamag ti panawan. Handa kaya ti bumangon. Lagdodo man eh. Ang arod. Naglalaing digiti konstes sa stasyon. Tayo. Hoy, sadot bumangon kan, kita eman ti aglawlaw. Siksikalat na kaidan ay nakakumot kapailang. Nukit di bimangon kan, itarayamon tanagidaan. Ayat mula makadanon kan, jay dulang ay kapanganan. Kalpasan anabsugkan, nanganam panawam latan. Di kapayen nga agpalpan, deretso kati kaaruba. Saan na palso tay paliiw ko, no sino pa'y tay sadot atao. May kumita kanya ngay. Saan ang mapnek sa nga bandehado, agbirok pa'y na imas nga idasar mo. Sadot agriingkan, dakes kano di ka agbalaw. Iyornos munta masakbayang, lumagay kan arutay-rutay. Hoy, sadot agtrabaho ka, no kayat mo amangan ka. Lalo na dabay pangget mo, asumapol kasimpunganay mo. Hoy, sa totadapay namnamam, no laget di agagaget kan. Wat-wate mon dakkel na takyag mo, unnate mon taor-orat mo. Hoy, sa tot bumangon kan, kita eman ti aglawlaw. Siksikalat na kaidan, aladarsem bumangon kan. That song was brought to you by Joy Dishwashing Liquid. That song was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Okay nga rod, karuba, kita adanti na nga bakit to'y i-announce tan. Jew, adjutan, nagat-atutan nga bimutosen and we cannot help. Ta siyempre, aduda hapon ito, siyempre, choice da, kunada mo ta naman. Anyway, ano sino man mga pagkadakwada nga talo, congratulations and agsuplika for the Grand Finals into February. So we would like to say congratulations to contestant number 1, Jaslian Nicole Bulan Sikan. Iti maki Grand Finals into February. Our board of judges has voted nga kunadaan bimutos dan kat dagiti nan-winning ay katalaan nyo lang tama the consolation yung 500 pesos and 1,000 pesos for the grand finalist. Ngarod, until next week, dito manong yung June Seriales and John Mark Pastor saying goodbye and God bless everyone.
Ay, unayin na yaday tuwin mo. Puso kan karanuwak manti siduduko. Adi peniliday na kanapnuan tuo. Jakman lamay peksa tigurak ang napalaos. Amang katpayen na siyag babaan. Barung emdaanin awan pa'y asawa. Lakay ako na ng madandanaganak. Jaksan maramanan ti grasya ni ayan-ayat. Jakat pagbasulan no kastat ibaga. Gagangay ti baru nga nagbaan. Di pa'y laag betal bilang uyawen na. Di pa'y laag kurad pa'y babae ang madikaniya. Apo kalpasan tayo dito, manong kami sa District 2, Kawayan Saray, for your fiesta. Matender kami, apo. Amang katpayen na siyag babaan. Barung emdaanin awan pa'y asawa. Lakay ako na ng madandanaganap. Jaksan maramanan ti grasya ni ayan-ayat. Jakat pagbasulan lukas tat ibaga. Gagangay ti baru nga nagbaan. Di pa'y laag bedal bilang uyawendak. Di pa'y laag kurat kay babae ang madikaniyak. Di pa'y laag kurat kay babae ang madikaniyak. Naka-IFM ka ba? Oo naman. Promise? Promise. IFM? Promise. Promise na promise?